Make more time. Low, low. Am I that low? Zile zile eu alerg chiar. Hirap na ba, sir? Ay. Namatim ako, no? May ano ako, may audio. Hello, Mike. Yes, hello. Low, low, low. Make more time. Low, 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 Mike. Yes, low. Low, low, Mike. Low, Mike. Mike, test. Low, low, Mike. Test. Lebe, may galap na ta. Nakasilent ako na eh. Kaya Lebe, may jacket ka na Lebe. Pero may ano, may background doy. Tungog mo ang background. Wala ka naman, Levi.
OFW ang pumigalag siya na. Cause I know I don't belong here in heaven. Welcome. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you feel me stand if I saw you in heaven? I'd find my way tonight. Nakamura! Nagalag ka na. Long time no see, Noy. Here in heaven. Kumusta na? Long time no see. Busy-busy ka na rin sa hindi ka na nagla-live ka. Oo nga, no? Taon yata, hindi tayo nagkita-kita. Busy ka na rin siguro sa trabaho, hindi ka na nakikita sa live eh. Saka yung banana mo, di na tumataas. Pinabayaan mo na. Bakit? Nagsawa ka naman sa barangay. Tuloy pa rin. Ang susuko. Hindi tayo sa sahod. Tayo naman tayo. Upload. Makikita mo yung video mo. Lalo nag-viral. Oo nga. Ito nga. Ayun na nga, streamer ginamit ko. Pero hindi pa rin. Matayo pa rin talaga siya. Pero iwan ko kasi ano yata yan eh. Si Ting yata may pinagin mo yung ano yung tawag dito. Rotate. Rotate. Pero okay naman daw yung ganyan tayo eh. Yun nga lang kung live stream ano ba, streamer ka tapos may ma-active sa'yo. Malilit mo na lang. Eh, maliit yung space. Maganda talaga yung ni-rotate ko pa, ayaw na rotate na yun. Ganun din sa akin eh, hinahanap ko ngayon ng rotate, pero ayaw niya mapindot talaga. Sabi naman, bago nang mag-live, i-landscape na yung cellphone. Ganun pa rin ginawa ko, hindi pa rin. Hindi naman eh. I-landscape daw muna. Mag-live. Parehas ko naman. Kaya na, okay na yung ganyan. Mahalaga. Live tayo. Ganun mag-live ah. Busy ka na rin ako, nabibig na rin dito. Kaya nga, wala nang tayo pambili ng laptop. Dito na, hirap tayo eh.
live stream. Hindi, isang cellphone lang naman yung kailangan. Kasi kung mapalive ka, kung dalawa ko lang. Kasama na. Ayun, wala na yung parkiran. Puro na yung mga tao yung live. Nandun na sila sa ano? Nandun na sila sa Facebook, Reel, tapos yung mga Popo,
iyong pagbabalik gising. Bakit ka na lang? Wala na sa'yo. Maraming salamat sa pagpunta mo, Bicolana. Ano ka na? Practice na ako eh. The softness in the night, I wish was your command until you came out
tagay ko. Pero kung ang buti na to, hindi. Kaya din. Walang chance eh. Hindi ko naman ito. Pangit. Di bagay. Pero kung nakatagay ito, makita mo. Walang tumutunan ngayon. Diba? Sinasabi namin ito.
ika'y nag-iisa sa tira ng mulat mo ang iyong mata habang may panahon ka pa. Igawin hindi maubos, alak-alak na kanina, ngunit ayaw magpatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Igawin hindi maubos, alak-alak na kanina, mga gustong nagkakahilong. Ano ang mangyayari sa'yo? Igawin hindi maubos, alak-alak na kalunod. Igawin hindi maubos, alak-alak na kalunod. Yan, Sir William, salamat sa iyong tambay-tambay. Oras na hapon na. Oras na Saturday.
tayo sa ating mga buhay-buhay. Parang hindi ka nila nakita sa mo, Toto. Hindi sila nangyata. Bayad pa ng bayad ko. Bakit kailangan paglaban? Kapatid kayo sa lubog. Kailan kayo magkakasundo? Kaya pa kailan matatamo ng bayan ko? Kung ako'y may maitulong, tutulong ng buong puso. Para ko'y aking inalay, kung magkaguloy gamitin mo. Kung ang laman walang puso, puso na rin ang gamitin mo. Puri mo isang kaibigan, sipin mo siya'y may pusong katulad mo. Bayan kong simulan sa timog at kabato. Puno na ang lahat, napakalaking gulo. Ang gulo. Gusto ko na idol ko to. Long time no see. Tagal na natin nakikita. No power. Mati pa kayo? Madam.
Hello.